In-order niya sa Lazada na seeds and the Shopee. medium. Ah, no. Wait. Sa Shopee pala. Okay. Ayan. Nilagay niya yung soilless na ano, mixture ng plant medium. Lagay niya muna dito. At itong ano, meron siyang holes in each portion ay merong hole na maliit. Ayan. That is a special medium for plant starter. Para siya pampatubo lang. Then each hole, lagyan ng 2 pieces, 2 to 3 pieces. Ang liliit lang, sobra. Tingnan mo. Uy! Bakit may pakialamero dito? Hey, Titan! Titan! Ay, saan ka pupunta, Titan? Oh my God. Ang liliit na seeds, sobra. Uy, ginagawa mo dyan? Ha? Ano siya? Okay. Very nice. Tapos tabunan mo lang ng konti na surface. Titan, please. Uy! My God naman itong ikaw. Ikaw, ha? Okay. Eh. Tingnan nyo naman ito, oh. Ang marites. Okay. Tabunan ng konti. Ala! Alis na. Alis. Out. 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 Then spray it with water to make it moist, to moisten the soil.
Then the other one. Dami nang nagawa. Yung third one is mustard, green mustard. Green mustard itong third, and then basil yung iba. Okay? At ito naman, kanina pa hindi mapakali. Hey you! Titan! Titan? Ayay. Ayan. Tingin nga na. Hindi ito basil. Mustard greens. Ayan, yung seeds na. Ito na lang muna niya nilagay. Kasi baka biglang dumating yung bagyong Betty. Ay at least di mahanginan. Yan, nakuberan. Okay, yung dalawa. This is with the mustard, green mustard. Ayun ay basil pa rin. At nandito tayo. Dito natin nilagay guys sa sa loob ng ng room para safe. At yung bagyong Odette, oh my god. Simba ko. At yung bagyong Betty ay nakapasok na, kaya medyo kabado tayo, pero you know, yung ganon, yung kalma lang kasi kalma rin ang panahon. Ang ganda. Wala namang bakas ng bagyo dito sa Bohol, pero hindi rin tayo kampante kasi alam nyo naman ang panahon. Paano-ano yan. Pabago-bago. Pas itong ito. At least siguro to hindi na magalaw yan. Mga malalaki. Yan. Sana naman wag lumakas dito sa Bohol yung kahit saan sana. Sana naman ay mawala na at wag nang magpinsala. Kumusta kayo? Mamaya linisin ko ito si Burgundy. Ayan, nanganak na rin yan. Malaki na rin ang anak. At si Jose Bono, ang gwapo-gwapo, no? Naku, ang mahal ng bili namin yan noon. 2 leaves lang, 7,000 noong kapanahonan ng nasisiraan ng baitang tao sa halaman nung pandemic. Grabe noon, guys. Biro mo, yung 2 dahon lang na ganyan ng Jose Bono noon, yung variegated na yan. 7,000 ang bili namin. 2 lang ang dahon noon. My God, grabe. Ito naman si Golden Miliona. Super mahal yan noon. See? Yung ganyang kalaki noon, swerte mo na kung makuha mo ng 8K. Ito naman, binili namin noon, maliit pa. Binili namin ng 3,500. See? Ang mahal, no? Ito naman si Green Ball. Binili namin ng 1,200. Pero maliit. Oh. Di ba? Ang mamahal ng mga halaman. Grabe. No? Ito ang latest na nabili namin sa exhibit na nangyari ni mga last pagkatapos na ng pandemic, yung pinakaunang exhibit uli nila after pandemic dun sa Island City Mall. Ito yung Red Wicks. Bili namin dito is 2,500. Di ba? Mahal. Ito Red Wicks. Yan, ganyan ang dahon. And then may pintik, may parang polka dots ang kanyang stem. At ito naman, itong ganitong kalaki noon. Ako, swerte mo kung mabili mo yan ng 20,000 noon. Ito si Bobsy. Ngayon ang laki-laki, kaya yan ay propagate namin. Nakita mo? Ang mamahal ng mga halaman. Ako, itong yung Anthurium regale. Itong isang dahon na ganito noon, binebenta nila ng 18,000. Nung kasagsagan talagang pinakamahal talaga ang halaman, 45K yan. Grabe. Ito naman, anak niya na ito, baby black sparrow. Ito ang liit-liit na binili namin. My God. Maliliit na dahon yan noon at mga 4 leaves lang. Ang bili namin noon is 4,500 ata, 4,500. Yun, si Rugosum. Ay sus, mas grabe na naman yun. Mahal noon. Ito naman, ito yung second to the biggest. Huge niya siya talaga.
Oh, ang daming leaves. Siguro ito, 2, 4, 6. Bilangin natin. Dito na lang sa stem kasi malit tayo dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay nako, ang hirap bilangin. Baka nasa 30 leaves yan. More than. Oh, tingnan mo naman. Kapal. At ang laki, no? Kita mo yan? Oh, hanggang dun sa kabila. Oh, ang lalaki ng dahon. Mas grabing mas malalaki yung pinakamalaki na nandun sa Petit Jungle 1. Hindi pa namin na-transfer kasi super bigat. Super bigat ang kanyang pot na pinaglagyan. Kaya magpatulong kami. I-transfer namin, ilagay namin dun sa entrance siguro. Ino-observe namin ang hangin. Kung lumakas, talaga i-transfer yun. Ito si Golden. Nako, binili ko yan. Mga 4 lang yata ang dahon. 7,500. Mura na yun noon ha. See? Nahahangal kami sa tanim noon. Grabe. Ito naman, binili namin ng 15K. Dalawa lang na dahon yan noon. Ito yung Anthurium. Hindi masabi ang pangalan eh. Hanggang ngayon eh. Lagi kong ang ID nito online. Walang makasagot. Kasi ito yung pinakabagong pinakabagong pangalan nito. Pinakabagong Anthurium na nabuo nila na ganyan. At ito naman ay yung ang ganda no, kaya lang natamaan ng sunlight. Ayan itong anak ng stingray natin, dumami na yan, nandun pa sa Petit Jungle 2 ang iba at ililipat ko rin siguro dito. Hay nako, bagyo. Diba? At dito naman, itong mga tanim natin dito nakakatuwa. Nanganak na naman to. Ito yung anak nung nandun na pinakita ko. Poltoniano. Diba? Kakatuwa rin eh. Kakatuwa rin itong mga tanim na ganyan. Si Red Congo natin, very proud oh. My God, ang ganda ng tayo no. Very handsome. Okay guys, magpaalam na siguro ako. See you on the next video guys. Sana mag-ingat ang bawat isa. At ayan, na-share ko na naman yung ginawa ni Gian. Lahat ng ginagawa ni Gian, isinusubaybayan ko, sinishare sa inyo kung meron bang improvement or development ng kanyang business. Ito yung orange marmalade. Oh my God, anong nangyari kay orange marmalade? Ito nga, dinaganan na yung anak ng black cardinal. Dinagandaganan na lang. My God.